good day sa ating mga boss. At meron tayong rescue ngayon mga boss. Mazda. Ito yung model Brad? 14? 2012 model. 12 to Mazda kung sino naman ayaw na mag-start. Cranking lang siya ng cranking, ayaw mag-start. Ngayon mga boss ay papaanda rin natin kasi hindi naman siya electronic type ang kanyang makina. Titingnan natin, manual lang siya. Ika-crank natin mga boss, talagang ayaw mag-start. Subukan natin i-start. Talagang ayaw. Sinubukan na namin ito kanina mga boss. Ayaw na, pump na namin dito. Kaso nga lang mga boss, may napansin ako dito. Kukuha tayo ng tester. Hinay kayong pump. Ha? Hindi mo gahit. Gamay ra magiging krudo, Chip. Ha? Gamay ra ni krudo. Sige, para kayo na, no? Oo. Sige daw. Cranking lang siya mga boss. Ngayon subukan natin. Kasi may napansin ako dito, itong sa shut off valve niya ay pag i-on natin yung susi, wala siyang kuryente. Dapat magkaroon siya ng kuryente dito, itong shut off valve na to. Pag sa mga manual, ito lang titingnan natin. Pag ayaw na mag-start yung sasakyan nyo, ito lang titingnan. Dapat pag on natin ng susi ay magkakaroon siya ng kuryente dito, kasi may para mag-open yung shut off valve na tinatawag natin. Ngayon pag on natin ng susi, ayaw niya mag wala siyang supply na kuryente. Dapat ilaw yung tester natin. Kulay green lang yung tester natin mga boss, hindi siya nagpupula. Dapat ganyan yan, kulay pula. Yan. Ngayon subukan natin lagyan ng supply kung andar ba siya. Pero may nakita ako dito mga boss, itong kulay white na wire na to, galing to dito sa siguro may nagkabit dito sa niya, shut off valve, para masupplyan ng kuryente. Kaso nga lang tinanggal nila, yun tuloy hindi na umandar. Itong wire na to mga boss, galing to sa shut off valve. Ito yun. Ngayon subukan natin lagyan ng supply itong wire na to, kung magkakaroon ba siya ng kuryente. Tapos start natin. Start natin mga boss. Subukan natin lagyan ng kuryente. I-start. Mga boss, start na. Ngayon lang mga boss, pagka meron ang supply ba, tingnan nyo yung set of valve niya kung meron ba siyang supply na kuryente. Ito na lang yung may problema mga boss, itong wire nila yan. Pagka wala siyang kuryente, talagang
hindi siya isa. Ito yung may-ari ng sasakyan mga boss. Eh, naman problema sila, ayaw naman isa din. Kaya tingnan natin at ngayon, kung papatayin ko itong supply ng Pacific niya, galing dun sa set of bag, ay ito ngayon mamamatay ito. Ngayon, sinubukan ko lang sa inyo mga boss na pinaandar natin para makita ng may-ari kung aandar pa talaga yung sasakyan niya. Nagkaroon na siya ng kuryente. Kanina mga boss, walang kuryente ito pero nagkaroon na. Kaya subukan natin patayin ulit. Patay ulit. Post start. Nagkaroon na siya ng kuryente dito. Kung titingnan natin, mayroon ng kuryente. Kanina wala akong kuryente kaya ayaw mag-start. Ngayon, dapat pag i-off natin yung susi ay wala rin sa kuryente para hindi naka-under lagi yung naka-open lagi yung cut-off valve. So, mga boss, sana may natutunan kayong pangalaman na problema o solusyon sa inyong mga sasakyan. Mas na ito mga boss, tanggal lang siya, ayaw mag-start. Kaya sinubukan natin masaya ng kuryente yung cut-off valve niya para o ba masakaling laandar ay umandar naman na siya mga boss. Umandar naman siya. I-plaster natin mga boss yung wire nya para safety tayo. Okay ito mga boss, pwede natin ito tanggalin muna. Lain lang siya. Mga boss, hanggang sa muli, ito yung partner ko hanggang sa muli mga boss at sana subaybayan nyo yung mga vlog namin at sa susunod namin mga video mga boss at thank you sa panonood at don't be fast.